Panglay sa braso. At ang gagawin po ay tatay ngayon ay nakakahon. Dito lang. Ilalim ng kamakuan ng dito. Pati bagaan yun. Yan, hanapin natin baldi. Parang kababad na. Lobat tulos ah. Yan, halo. Walang halo, 3 simento. Para sa ekonomiya. Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Yeah. Ayun, rin natin pag-padilig, no? Yeah, hakotin nyo, hakotin. Oh, sige boss. Yeah. Tulog. Tulog. Oh. Oh. Layasun. Layasun. Pas. Musik kayo dong. Nag-uumpisa na po sila maghalo ng semento at buhangin. Yeah. Malupit. Ah. Bagong membro ng Team Paway. Welcome Bagong membro ng Team to Paway. Tipo Hawaii. Ayan po. Dinurog-durog. Dinurog-durog. Durog-durog. Naiintindihan ang Bisaya. Konti. Yung Paway, naiintindihan mo. Anong meaning nun? Ba, yung ano, Team Paway. Oh. Naiintindihan mo yun na anong meaning. Bisaya yun eh. Paway. Pahinga. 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 Pahinga, pahinga. Team Paway. Pahinga. Ba't di Kaso hindi kami nagpapahinga. mo lang pahinga eh? Oo, kabaliktaran nga. Dapat Team Pasaway. Yan yung ibig sabihin nun. Team Paway. Yung pala Team yun. Pahaway na walang pahaway. Walang pahinga. Pero pag sa ibang bansa, iba na yun. Team Hawaii. Hawaiian Beach.
Yes. Yung pahaway na walang pahinga. O nang higa sa ano? Pato. Ganda yan pag may pumno. Oo. May pumno yata? Meron. Ay. Yung ano, binigay sa akin na ano, ni kapatid ni Mahal. Binigyan ka ng pum. Binigyan akong dalawang pum. Dalawa? Dalawa. Ah. Oo. Kahit pala magtambling-tambling ka nun. Yung manok na Shoutout nga bibigyan mo pala sa kay akin. Lani Tesorero. Ayan. Pagpala- Baliktad. Mahal. Shoutout nga pala kay Lani Tesorero. Kapatid ni Maring Mahal. Ang aking best friend. Yung manok na bibigyan mo sa akin, baka lang ng mahal. Mahal. Kasi babae mo yan. Oo. Mahal. Mahal ni Mura. Pero magkamukha talaga mo, no? Ah. Magkamukha ka mo. Ito mo. Kakmal. Oo. Wow! Paragong hirado ang ating mga Mandirigma. mangdirigma. Yan ang mga Team Hawaii. Team pa Hawaii. Oh. Yan ang mga kalit. Ay! Minto. 3 minto yan. Ano yun to? Pang finish. Yan po ang pang finish po nila sa dingding. Katulad nitong ginawa nila dito. Oh. Yan. Kailangan pa, kaya ko ba yan? Kailangan mo. Magkakot ka? Kuya ka? Labis na nasaktan ako, mga anak. Di ako ng ganito, gusto ko ng ganyan. Ano paborito mong kanta? Ah, Paborito mong kanta? Singir. singir. Singir yung kinakaya ng damit? Oh. Anong kanta paborito mo? Kantahin natin. Kay ano? Kay Sarah. Sarah. Sarah! Sarangog. Sarah, iwanin mo. Sarah. Anong kanta nun? Ah. Kay Forever's Not Enough. Ayan. Wow, malapit yun. Kinakanta ko yun sa ano? Sa Amerika. Oh! Oo. Ano lang siya, yung didab ko lang siya. Kinalilipsing ko na lang. Pero na ano. Yung mas malapit yung ano, pinanood namin kagabi yung dati mong pelikula yung ano, X44. Ah, oo. Inuulit-ulit lang yun. X44. Yung aso ba yung aso ba yan? Naging aso. Sa pagkamalan na ako. Linamon yung kapakamay. Tapos yung Ang nagtitinda, taga mo naman. tapos nagtitinda ng balot. Akala siguro andun yung ano eh. Oo. Yung nagtitinda ng balot. Natatay pala yun. Hindi ka pa nagkalat. Iba pa lang. Huwag ka magkalat dito, Manong. Ano pang ano? Ito ang aking vlogger ngayon. Ano nga yung pangalan mo, pare? Parang Jason TV. Parang Jason. Oo. Ayan. At ang kanyang middle name ay Padua. Padua. Ayan. Kumbaga, Ilan sako to pre? 3. Magkamag-anak, no? Mas kamag-anak pala kami nito eh. Siguro ba? Pwede kasi parehas lang ano eh. Ang spelling. Oo. Buti na lang, hindi yung Pabia, no? Ha? Kasi yung nanay ko, Pabia. Pabi. Pabia. Pabia. Pinili mo Pabia. Oo. Galing ah.
Siyempre, babasahin na. Babasahin na po nila Yun. para maging basa. Para hindi basa. Para hindi na sa puyo. Para maghalo-halo sa tinalupan. Gusto dito. Ayan. Babasahin na. Wala rin nila yan. Ayun. Para hindi na sa puyo. Basa na nila ang tuyo. Ngayon ay basa na. Ayan po. Gawa ko sila ng swimming pool at iniinitan ako. Naliligo ako mamaya dyan. Sana. Baka basahin pa ng iba. Oh. Bila sana. Oh, hayaan mo na yan. Tinigalan niya na bunti. At maraming salamat po pala sa sa mga viewers na nakadagdag sa ating YouTube channel at siyempre salamat sa ating videographer Yes! na walang iba kundi si Mura! Thank you! Yun, thank you! Thank you! Yeah. Oh, ikaw na nga ang bawat Panaginip ko. Hey! Ang siyang magbibigay ng saya at lambing at tamis. Parang mali ata. Buhay ko. Hey! At parang biro lamang dumating ang tulad mo. At mayroong pag-ibig na tapat at Totoo dahil sa'yo'y naramdaman man ang tunay na mahal Ibigin kita kahit sino ka man. oh, hey! Ikaw na nga Ang hinahanap ng puso, ang siyang ibigay ng saya at labis. Hey! Copyright! Ay, mga copyright! Original! At sinong kumanta ng kantang to? From Kuya Willie Rebellion. Ah, panalo! At dahil naulaan mo kung sino kumanta, may jacket ka! Oh! Hey! Ano naman, lalamig ako. Ang kailangan mo'y iba'y ng loob kung mayroong pagsubok may naantok. Ang liwanag ay liwanag at muling Mamasgang ikot ng mundo ay hindi lagi pighati kasawian. Hey! Ang pangarap mo ay makakamtan, Hey! basta't maghintay ka lang. Oh my! Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok. Ang liwanag ay Magtatagal muling mamasgang mamakot ng mundo. Hindi laging bigati. kasawi. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Pampagising lang, inaantok na eh. Pampagising lang. Gising. Yo, what's up? At may inaantok sa loob. Pipikit. Puyat pa, kakapista pa lang po kasi dito kanila. Kaya medyo puyat pa. Ano? Oh. Inantok talaga. Inantok. Kanta. Ano yung paborito? Para diyan, Pakin. Makulimlim. Sarap na lang matulog, no? Makulimlim. Wag lang ulan. Ibig ko sa'yo
pag-ibig ko. Kunting sunod. Puti rin ang pinig ko. Ilaw ako. Da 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 da. Hey, hey, hey. Tagkawalan. Tagpuan. Walang hangganan. Pag-ibig ko sa'yo, kunting sunod. Gitarista. Gitarista. Ulit. Yeah. Yun lang ang alam ko. Parang ano pala yung hello, I can see you're looking. Purpa pala. Puro pa puro. Inyo. Hapon dito. Bukas na. No? Hapon. May hapon. Kaya, araw-araw mo ito. First na first. Para amoy baby. Johnson, baby ko ron. Bako lang. Wala nga siya. Masarap. Pero ko rin mo. Apat. Iya lang. Wala sa stick. Yeah. Wala kang mga asaraw ito. Wala kang pinit. Ako na tatlo. Meron naman talaga. Kung saan tawag ka ng lista. Oo. Boring na tao. Kaya ano, mga kuya. Mga tao.
tanghalian na. Kainan na. At nakapag-prepare na ako ng para sa pangalawa. Yan. Nakapag-prepare na. Yung pang-apat na to na simento. At sila ko yan uli nandun. Makuha na kayo, kasi babalik yan ako dito po tayo. Dalawa yung ilaw ko dito. Ikaw? Ano siya ng kanin. At si Idol Mora. Ay, dayo! Yun. O, shoutout ka dun sa mga viewers mo dati. Lunch time. Mga viewers mo Ayan, dati sa sa... mga viewers natin dyan. Yan, mga kaligit natin. Natin. Ayun ang ano mo dun, mga kaligit. Kaligit. Sa YouTube mo. Oo. Ano yun? Malmura. Malmura Padua. Yung channel niya. Yan. Wala na po yun. Kaya, ito na lang po ating suportahan ng ating mga bagong vlogger ngayon. Yan. Parang Gison TV. Yan. Jason TV, suportahan po natin siya. Yan. Team Pahuay. Team Pahuay. Sige, kain ka lang dyan. Thank you. Pag kanin, sabi ka. Sa tubig. Maubos tayo, marami. Sige, sige. Sa doon ka lang, tayo ka lang. Bukas mas ako na kaya eh. Ha? Bukas mas ako na kaya. Hindi katulong pala siya nung pagkako? Meron pa naman eh. Ako na yan. Kain. Hindi katulong Yung nag-ano? Punta na Hindi kami nagsako yung kanina. Hindi, may katulong ka. doon? Pagbuhat. Hindi, Sino doon? Nagsako ka ulit doon? Sponsor? Nakapunot na yun. Ah, si Ma'am Cecil. Ma'am Cecil. Ma'am Cecilia. Ma'am Cecilia, oh. Salamat po sa paulam. Team Pahuay. Alright. Alright. Amo. Masog. Cowboy. Ito yung bodol plate na may sabaw.